Magandang araw naman sa inyo mga ka-genius. Meron naman tayong bagong videos na i-upload ngayon. So, sa videos na ito ay mag-unboxing ako ng smartwatch mula sa Shopee na nabili ng anak ko. Ayan. Itong smartwatch na to ay support SIM card, camera, call and text, MP3, 8-in, pedometer, and sleep monitoring. So bago po natin nasisimulan ang ating videos, papasukin ko muna yung ating intro.